So ito nga yung luma natin. Bali this is only a replacement. So ito yung itsura niya. So nakikita nyo may mga dumi-dumi siya. Hi! This is TechDad and welcome to my channel. Bali this is how I removed yung fuel filter natin. So ginawa ko na lang din ng video kasi halos wala akong makikitang nagtanggal nito sa CR-V Gen 2 natin, no? So kahit sa international, sa ibang bansa, wala ako ganong makita. Kaya ginawa na lang din natin ng video. So panoorin natin kung paano natin tanggalin tong fuel filter dito sa ilalim ng CR-V natin. Kasi most people talaga hindi alam na may fuel filter pala dun sa ilalim. Hello again mga ka-tech dudes and tech dudettes. For today's video, for today's content, ay magpapalit tayo ng fuel filter itong Honda CR-V 2002 or Gen 2. So ang location ng fuel filter natin ay nandito sa ilalim sa may bandang driver side dito. So dito siya banda. So nandito ako ngayon. So andyan siya banda sa may likuran nitong shocks na to. Ayun, dun siya banda. So ang ginawa ko, tinanggal ko muna yung gulong. So ginak muna natin siya para umangat siya, para makita natin yung pinaka fuel filter natin. May mga tornilyo tong casing na to, itong harness na to. So kailangan tanggalin nyo rin yung tornilyo na nandito. Yan, basta lahat ng tornilyo dyan, pwede nyong tanggalin tong part na to, itong bakal na to. So ito siya. So itong buo. So kailangan nyong tanggalin yung mga tornilyo na yan. So meron pa dyan. So tatlo dyan. Meron sa ilalim. So meron dyan sa ilalim. Yan, meron dyan. Tatanggalin nyo lang yan. Yan yung nandito sa may fuel filter natin. Bali once na natanggal na natin yung mga tornilyo, pwede na natin tanggalin yung pinaka bakal niya or yung pinaka harness niya. I'm okay. I'm fine. Kinchana. Kinchana. Ding, ning, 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 ning. And now back to your regularly scheduled program. Bali ito na yung pinakabakal niya. So natanggal na natin. And bago natin na totally na tatanggalin siya, i-open muna natin yung itong gas tank natin para mag-release ng pressure. Hindi ganong tutulo dito sa may ilalim yung mga gasolina niya. Kaya kailangan na buksan muna natin yung gas tank natin. So bali ito, magre-release lang tayo ng pressure. So ganyan, okay na yan. Bali it's much better pala kung tatanggalin muna natin tong harness niya bago natin tanggalin yung pinaka bakal dito, no? Kasi pag natanggal na yun, wala nang support gano rito, may hirapan kayong tanggalin to. So mas maganda ito muna unahin nyo, and then yung mga support nya rito sa may bakal dito. So una to, and then yung bakal. Bali ito muna yung nabili natin sa online. So ito yung part number nya, tama naman yung part number nya. So for Honda CR-V. So this is for only 400 pesos. Na-deliver siya within 2 to 3 days. So yun yung part number. So nakabox pa siya, wala naman siyang sira. And try natin i-open. Bali this is only a replacement. So ito yung itsura niya. So kung mapapansin nyo, wala siyang ano rito, no? Or yung parang lock niya. Siguro yung iba kasi kinukuha na lang yung sa dating parts and binabalik na lang dito. And ito yung sa
Lock din niya sa kabila. So ito yung pa-engine. Ito yung sa may fuel tank. Dito manggagaling and then palabas dito. So may nakalagay naman ayan, yung flow, kung paano yung flow. So from tank to engine. Kung gagana, why not, di ba? Mas nakamura tayo. Ito na yung natanggal natin. Medyo nahirapan lang tayo kasi medyo matigas na yung mga plastics niya. So kinabayaran ko muna to para hindi tumulo. And yan yung natira na fuel. So nakikita nyo may mga dumi-dumi siya. So marami-rami pa rin yung laman pala nitong fuel filter natin. Yan. So ganyan siya kadumi. So wala na. Yan. Kung makikita nyo, yan yung mga dumi na naihigop ng fuel filter natin. So hindi ko kasi alam kung kailan pa napalitan yung fuel filter nito. Kaya mas maganda palitan na rin natin habang may time pa tayo. Medyo madali lang naman kasi sa ilalim lang naman. Ang mahirap lang na part is yung tatanggalin yung sa gulong. And yun nga, yung sa plastic nga medyo matigas na. Kaya dun medyo mahirap ng konti. And I think merong special tools dito para mas matanggal ng maayos, no? Ang alam ko meron parang plies pero paloob yung pasok niya, no? So parang ganito. Parang long nose pero papasok yung sa loob. So merong nabibiling ganun. Wala lang kasi tayo kaya medyo nahirapan tayo. Mas madali sana kung may ganun. So ito nga yung luma natin. So ayan, may flow nga dito. And itong part na to siguro kukunin ko na lang kasi walang kasamang lock to eh. So ililipat ko na lang siya rito. Ito baka ito na lang yung gamitin ko para medyo bago-bago pa. So parehong-pareho lang. Natanggal lang naman yung ano rito eh. Yung parang washer niya. Pero almost same naman. So ayan. Marumi lang talaga to. So may part number pala to, no? So check natin. So Honda. So yun yung part number pala nito. Kung bibili kayo siguro itong part na rin kesa mag replacement kayo. So Honda PA12 MF yung part number niya. So yun lang. Ito kasi so pareho pala. So PA12 MF din pala to. Dito kasi may nakalagay na exact model number. Dito wala. Bali dito ako medyo din nahirapan. Medyo mahirap siyang ipasok. Pero pag napasok naman siya, may maririnig naman kayo na click na pumasok talaga siya. So makikita nyo naman, so pag nakapasok na yung green na yon, ibig sabihin nakalock na siya.
So ganun din sa kabila. So make sure lang din na nakalock siya katulad yan. Yan yung puti, dapat nakaganyan siya. So ganun lang, ganun yung pagkakabit natin. We are checking for leaks. So bali nakabit ko na yung mga tornilyo. Yan, dalawa rito, and yung sa may harness ng fuel filter natin. So nakakabit na rin siya, and meron pang tatlo dito sa taas banda. So yun na lang, and then tapos na tayo. So kung hindi pa kayo sure kung napalitan na yung fuel filter nyo, and maybe baka ganito na rin yung fuel filter nyo, no? Ganito na rin kadumi. So ang sign ng maruming fuel filter is yung parang hirap sa arangkada, hirap umahon, hirap yung acceleration, parang pumapalya, parang kumakadyot. So possible ito yung solution nyo. By the way, yung ano nga pala, no, yung fuel filter nga pala natin, katulad din siya sa Honda Accord, Honda Civic 1995. Ganong gen is ganito rin yung mga fuel filter niya. So parehas na parehas sa CR-V Gen 2 natin. So bali yun na yung itsura niya after natin ikabit. And after 30 minutes, tinignan natin kung may leak. So far wala naman. And sign yun na maganda yung pagkakabit natin, maganda yung fuel filter na nabili natin sa halagang 400 pesos. Nagawa natin ang paraan to, no? So malinis na ngayon yung mga fuel na dadaloy sa engine natin. Kung nagustuhan niyo itong video na to, please click like, subscribe, and hit the notification bell para sa mga next DIYs na gagawin natin dito sa sasakyang ito. Thank you and God bless!